Let's welcome Pastor Nathaniel Domingo, who will share with us a message of thanksgiving and reflection. Blessed morning, ganito yung aming kakabsat. Hallelujah, git na namin dayo itinagad iti aputi kada tayo aming itinal daw. So, walang sakit ang lola, yun ang makakita kada tayo aming itinal daway. Palakpakan tayo man iti apo. Lawan tayo, nagitig na tayo itinaragsak ken nabaliki ng aldawda. Nagitig na, ipagkaw naman iti hallelujah! Hallelujah! Unong bilang na rin yan. Malay tayo itinagat ng Diyos wen. Kaya nagyaman tayo iti apo. Kanadanon tayo ito'y ngabulan. Tayo ito'y ngalawas. Na iso iti bulan nga may paay ka nagiti inna. Ang kayong aging imon pa ng ama, ito may nga bulan tayo tumay. Yeah. Okay. Malay tayo itinagat ng Diyos. Glory to God. Harvest Festival, Mother's Day. So, napnuan itiragsak naging puso tayo, kasagyaman tayo iti apo iti daw. Oray no, awan man ka na tayo, nagigunuman manuman ka na tayo, naging aktal-talon, kakabsat. Sino ka na kayo aktal-talon dito ngayon ng mama? O may isa, duwa laeng tagtalon. Awan na yung tagtalon na yun. Nagyaman tayo, iti Diyos, nabigito'y kamba tayo. Nakaapit na. Doon, nagiti naapit na. Glory to God, nagkasiti ako, binendisyonan na. Nagiti bunga, nagiti inda-intunag, kakabsat. Ngayon, itiritual daw, kaya kung ano diyay padayawan, nagitiin na tayo. Tangamin, aldaw da, kakabsat. Ngayon, madalaan na niya kaya kung ibasa nga sa Diyos, may papan, ito na ito ay kakabsat. Panagyaman tayo, iti apo, itiritual daw. Iti Proverbs chapter 3. Yung saan nga rin yung kakabsat, iti nag-80 ko, siyempre na ano, digit nga, kasi na ipalasot ko lang na tayo. Tako lang, kaya tayo padayawan, nagitiin na tayo. Because nagitiin na tayo kung na tayo they are a God's great woman. Amen. Okay. Chapter 3, ito Proverbs, verses 9 and 10, kung na, pagdayaw mo, tikukwam ken yubagan, tagituon mo na, abong bunga, ti amin na maapit mo. Then, verse 10, hindi kasta, nagiti sa rosar mo, mapnudan to asimubusan, kaya nagiti baldim, ang liplipias na to, iti baro nga arak. Nagbayang iti verse 9 ko na kakabsa, pagdayaw mo, tikukwam ken yubagan. Honor the Lord with your possessions and with the first produce of your entire harvest. Pagdayaw mo, iti umuna, abong bunga iti amin na maapit mo. Well, nagiti first fruit tayo, siya ti pagdayaw tayo kay Amo Diyos. Amen? One time, naku nakiti kakabsat nga, hantayo magkaktaltalon, manuman tayo kitagtaltalon kanya tayo, datayo, na dumaduma di trabaho kanya tayo, at trabaho di offices, at trabaho iti schools, alapay iti pagtrabaho na, hospital, alapay na dumaduma, kakabsa kapag sa bulan. Kaya iti may bilang na kunak iti kakabsa, may bilang a first fruit tayo, kaya isunod niyo kunak na, ay kunyo na tayo, iti umuna a bulan iti tawen. Amen? Ay iti umuna a bulan iti tawen. Anak abulan, iti umuna atawan. January. First fruit, nadi umuna, as kita tayo, iso na jay, iti makungkong nakakabsat nga, itin tayo kapag dayaw tayo kay Apo Diyos. Amen? Gawin ko na, the first 10, iti kasta ko na, dito di makita nga resulta na. When we honor the Lord with all our substance, in verse 10, so shall they burn
barns be filled with plenty. Glory to God. Dagiti sarusar mo, kuna na mapnudan to asipupusek. Kaya nyo ang mapno dagiti sarusaryo. Kaya nyo ang mapno dagiti pagudulinan nyo. Kaya nyo kakapsat. Ayun, aramidin tayo. Aramidin tayo, iti verse 9. Verse 10, it will not happen to us, this verse, if we will not do what the Lord commanded us to do in verse 9. Amen? Dalawa, hindi kakapsat. Saru-saru, mapno, sipusek. Ganda iti bandem ko na at lip-lip yes na to iti baro nga arang. At iti ka pampanawen. Iti tulan ang pampanawen. Dagito iti makita iti namin kanakwada nga kasaladyan ay arkaramiden da. So ang dapat dagiti na ito mga iliratan na tinagnegoso na katagaramit na kadagiti arak kaya. Ang daligay lang malagay, lambano, kada na yung karamiden ito rin, badalatan. Tatukan na kung wala na. Layaw. Yan. Dagay yan, nakapsan. So, dito yung pagkita tayo nuno, kasaluan ni Apo kay i-bless na, dagijay, mga buwanan, dagijay ima tayo ginton, pagdayaw tayo, dikuha tayo kini Apo Diyos. Amen. Now, hanggang dito pag-concentrate ka kasat. 2 Kings, in chapter 4, verse 1, nagigalan ni verse 7, in 2 Kings chapter 4, may papanday nyo, di may sangat babae. Dito yung babae, kat natay di asawa na, kat ato ito utang na. Mano kata kayo iti padang nyo ato utang na. Hanga na kababain deta. Look at this. From verse 1 to verse 7, babae natay iti asawa na. Kat iti nga natay iti asawa na, adun di unang di asawa na. Kat adun iti wapat at singir kingwa na. Mariribukan na ito yung babae. At tamo ni kinay sa dito nga propeta iti Diyos, kay sungan ni Eliseo. Kat, amo yung kakapsat. Dahil ito yung Eliseo, kinunanagan ko na, anyang to aya iti aramidit ken ka, ipalawag mo kanya, anya ti antagan ka iti balay mo, ken isuk kinunanat etipen mo, awanan itanyaman iti balay, malaksid laeng iti sangadungdung alana, na panglaw, awan itanyaman, awan sa lipan na, awan iti appliances na, mabalin ako mga ilako, kuno balik ka buyutin ko man yung sige ko na niya, awan, malaksid ko na nadayalaan sang kadungdung, basit laang nga lana. Kung naman kakabsat na ito yung mamadto, ika bumulot iti burnay kadagiti kahrubam. Ika bumulot, kahit ko na ito nung makabulot ka, mangbulot ka, uray manok. Yan, uray manok, awal limit na. Siguro napalit niya, the burnay yun, bulot naman din ang burnay yun. Muy burnay. At burnay, hindi ba tayo na yung burnay na yun? So, dalang mo na hindi bukbing. Meron na. Inuwar daw sa amin. Awal, hindi mo rin yung burnay na yun. Burnay. Kung kuna rin yung hindi ka mamato, dahil isang kadungdong nga lanam, ibukbuk mundo ka dahil yung burnay nga ingka binulod. So, dahil yung kabalo, nagtulnog kadagi sa o, dahil pamato maisungan ni Eliseo. Paano, nakabulod din. Bawa na niya na ka ng bulod ti burnay, napantakit ka nan. Hindi nakabulod din. Sige. Imbukbuk na na iti lanak sa kabasika lanak at nakanakwada ka na yung burnay. Glory to God. Hang agsardeng iti panagayos na.
Nakdo di may nga burnay, inya ka naman di may nga burnay, inya ka na ang nga nang anak no, amin nagiti binulod na nga burnay kit kunadagat anak ko awanin burnayin. Awanin nanan. Oh. Idi awan iti burnayin, nagsardeng meten nga nagayos itilana. The Bible says, Apostle Paul, but my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Di balo na awanan yung kinyakapsat. Hanga bilay-bay ang iti Diyos in pasabot iti apat di kasapulan na iti kunanan dayta burburnay nga napto kilana ingka ilako ket dayta paglakwam pagbayad munto nga dagay nakautangan dagay asawam ket dagay magda kunana di paglakwam umanay nga usarinyo iti anak mo. Wow. See? Puno launay nga iti usapsat na handa nga malimitahan na jay inaarama-aram hindi ka nagigibiyag tayo. Miso nga tatuwa na maawanan ka hanggang atlet-lit da ang hanggang to, hello. O daliyaw takapay mo ita. Wala, lumawalan ka ni kagkungkung to. Kung maawalan di ba, nagkungkung to tayo mo kami ito pa niya. Uri ang basbaso na di asawa ko kakapaan. Yung uri nung kasyay, naging di asawa nung kuhangagot uri. Kung namin nung pamot, di ka doon mo uman. Kaya, uri. Ngam tayo ito yung abalo, nagtalag ka na ijay, tao iti Diyos, nagtulog, hindi ka nagtulog yung nangyari. Nabayadan na ito utang na, glory to God. Naipasabot na hindi ka sa punan na. Kasi lang ini, one time, tingabsat yun, nakapunta, bigla lang tagamirin natin, cellphone ko ka, talkap. Hindi talkap ko isupli, hindi, maliwan ka. Ilang tagat, awan ang cellphone ko, kung wala kita kambalay, hindi kita kambalay. Awan cellphone ko, mali. Hanggang magbagan, mapang kami bumakan, tao ko rin ata. Tagat. Ito yung makikita ka, wala ko naging yung agina. So ano minsan, iti ina, nalay kag panulot, pagpakatingin na kayo. Nalay kag panulot na kayo. Dapat ako nakalay nagpanulot ka, naging maparugot, mag-asawa kayo. Nalay kag panulot. Talaga, nalay kag remedyo. Hindi naman kami, kaya pagkakakita, kakasa. Hindi ka dito share. Dito ni latest na dito. Dito ni napintas. Manungay, napintas mo, hindi bayad na. Tagad. Wala tagad. Dati ka dati akala hindi mo credit. Nag-aristo ka kasi mo mag-wood. Wala na kayo. Tagad po, kita dati record ba? Kung may panagbaybayad na. Sir, awan down payment, ito. Alam mo. Di, ure-awang wartang makirura ka cellphone mo. Ure mo di ka makatalagan na. Kasi mo ito offer na. Eh, kinapag mo awang wartang na eh. Kasi mo ito offer na. Hindi na problema mo, ay binulan na. Hindi dambis na. Awan, itinaon mo, yung problema kong to, ay bangklin. Napanunod ko na ito, asawa na, lalakit na kautang.
lang dito, na tayo, na ibabaklay kina-asawa, yung utang, iso manuling sa, kakaasi kayo mga babae, no na kami nakuutang kami, kumatay kami, hindi nabayaran, sinirin na kayo. Ngayong iti Diyos, saan mo mapaturo? Di kayo nang ipakita ni kining pag nagagayin ko niya kapsa. Alam mo din papa, pala ni Jimay mo. Mali, tingin na una. Allah, awa mong pamatinan. Talagang nalikag panunod ni babae na rin. Wala, nalikag panunod. Gitaris na ka na talaga. O, sige. Nagan nyo mo, o sige, dalagan ko. Bahala ka ng bayan. But praise the Lord. Sa Pretty Duty, ang gidid ni Apo Diyos di magbayan. Amen? Ganon kabait ni Lord sa atin. Uray mo na, binulot mo, inutang mo niya takit ka, but the Lord provide all your needs. Ngayon ka masapol. Glory to God. Okay? Kasi ito nangyari. Then, nalpas ni Guy, mapamanan na yung Eliseo, ijay lugar nga, Sunem. Nakakita man ng itimay sa dituin nga babae. Yung baby babae, haan yung mabalo at nag-asawa na. In the verse 8, naging ganat in verse 37, daytoy kakausap, si inak pa ni sentruan itigayan ko, nga pagdinugtungan kanya tayo. I-try ko mga busbusan in 50 minutes, okay? From verse 8, naging ganat in verse 37, ang gupasalin ni Elisha, ganda niya po natin dito yung a great woman in Sunem. And it fell on the day that Elisha passed to Sunem, where was a great woman, and she constrained him to eat bread. And so it was that as he passed by, he turned in thither to eat bread. Dahil yung babae, di ba nang dispender kayo ba dahil yung babae, man nakaawat. Man nakaawat dahil yung babae. Tunggal lumabas dahil yung propeta, iyan lugar da, pagpadagkason dahil ang babae. Kuna na ka dumagas ka dito'y, umay ka mga ikitre. So this God's great woman, di ka babaling ang nakitwa na, kung muna ka makita from verse 9 and verse 10, at da iti compassion na kada yung propeta iti Diyos. Wala na. And she said unto her husband, Behold, now I perceive that this is an holy man of God, which passeth by us continually. Let us make a little chamber, I pray thee, on the wall, and let us set for him there a bed, and a table, and a stool, and a candlestick, and it shall be, when he cometh to us, that he shall turn in the... Right there. Okay. Daytoy ko na, imbaga na ka asawa na. Nalikag panulog ka talaga ni babae. Yung haalalan na mug ito eh. Hindi nyo man na kinaasawa na. Kaya kung nanagat ka na yung mablabas na iti mga propeta. Iyaranidan taman iti may sanga kwarto na. Mangisaritin ta. Tano lumabas, padagasit ta, at da iti pagturugan na. Mangipantamon din iti lanisaan na, kanana. Mangipantamon din iti katrena. Mangipantamon din iti kandeleryo. Nga siya di aramadan na nung umay gitoy. Yan. Talaga nga well prepared. Kung na po yung asawa na, iso nga daw plano yung asawa nga babae, di yung man na kinaasawa nga lalaki, nung makita ni asawa nga lalaki, nga nabita sa plano na, uray na ko na kayo nga ti ama di ulo iti pagtaingan, nung nabita sa plano ni asawa nga babae, umanamong ni asawa nga lalaki. Amen? Kasi nangyari nito, inyo man na ka asawa na, iso nga dahi kayo babae, at da iti compassion na, kada iidigay tao iti Diyos. Kasamot ka na kayong ina.
At iti compassion nyo, kada iti man of God, tanong umayda sa marong ka, iti pagtaingan nyo, you prepare something for them. Ika di? Oh. Sila manood umaya bisita ka, hanggang mapanunod, di asawa nga lalaki, iti pasango na, di asawa nga babae, iti makapanunod, iti isaganan lang, iti pasango na. Mawatan nyo, karasa. Okay. So, dahil nga babae, at iti compassion na. Now, kanta ito, katay mo ilalabas din ng Elisha, so nangaramid na, iti pagdaan na. So, kung ano naman tayo, dahil nga great mother ito, iso na ito, iti mawang na, are people of compassion. Iti verse 11, or verse 12 to verse 17, di makita tayo mananituyin, may mabang ka na God's great woman, her contentment with the provision of God. At da iti panakakontento na, kada niya mabalin, nga iti Diyos, i-provide iti Diyos. Her contentment with the provision of God. So Elisha wanted to do something to repay for her. What is to be done for thee? Elisha offered to speak to influential people from her. Then the great woman ko na turn down the prophet offer. I dwell ko na with my own people. She is content with what she has. Makontento. Dahito ay kakasat. Nga babae. No, niya rin yung takip ko na. Nagdamag dahito eh. Nagdamag ni Eliseo. Kada iti tagabo na, na iso nga ni tinagay tagabo na Jesse. Kula na, nagdamag iso na. Noan niya iti masapol kay jay babae. Kula man, dahil iti tagabo ni Eliseo, kula na kankuha na awan anak na. Yalakay na, lakayan. Di sa unang lakayan, sila nga makabututan. Yung pula na, tartari gagayan, na ito'y ababae, iti magdaan, iti anak. Tatlong makasubahat na ito'y, na Eliseo. Dagi itarabit na kinkuha na nga inyaranilan na iti pagtaangan. Nung lumabas isula, pakpakanan na iti bread, respitaran na isula, sa ngailiyad ka iti nasayang isula. Kat ko na naman kakabsat na ito ni Elisha, nagkarikin kuha na iti anak. Basahin ito, tuloy-tuloy nito. Nagkarikin kuha na iti anak. Agin ka na nga kuha na kat umarakot kanto kuha na. Itong agbalin iti check ko, umarakot kanto. Kaya magdaan ka iti anak. Tinarigagay na ito'y kabalo, magdaan iti anak kakabsat. So, he concluded this was her desire. Gusto nga nung itarigagay tayo, hindi ako sa'yo, di ka di? Hindi Psalms 37 verse 4. Tarigagay na, magdaan iti anak. Lakayin iti asawa na. Haang nga rason iti kinalakay. Haang nga lapod na niya kinalakay. Haang nga lapod na niya kinabahid. Doon ay ako Diyos isot ang trabaho, hindi ba kinibesa ang tao. Amen? Well, ni Sarah, bakandun ni Abraham lagayan, apa yung landaan na iti anak? Haang nga lapod ni Ana, nga haang nga ganak lupes, awan namnama na, nung kata panagtalit na, iti Diyos, haan ang lapad. Awan tinakapalikan ang lapad ka nakwata, nung tarigagay mo ako na, kaya't ko timadaan iti anak, ikan na kanya ako Diyos. Amen? E tarigagay mo, mata kay helikopter na nga ron. Ikan na kanya ako Diyos. Kung na nagpakilinting ang natawag yung helikopter mo. Our church, our desire, kita nagagay tayo, banda ati kinukan,
Hindi na ganit po. Anya nga klase ano kan? Isuso Travis. Naarami din, hindi pag-ilimputan tayo, kakapsan. Siguro by next Sunday, makita tayo doon. Isundo mo din, iturugin tayo niya kiliputan. That is our desire. Iti-use na kita katarigagay. Lagit di ko na maagdaan tayo, iti panakapnag. Makontento tayo. Amen? Isang ano makontento ka, hindi agdang iti-use ka. Kunana, God honor her contentment. I-honor ni Lord, di naman nakakontento. So, dahil ito yung babae, hanga nagkong-complain, then, hindi na masama, God gave her desire of her heart. Ngayon na rin kagyan ako ng katay, magdaan iti anak. So, from verse 18 to verse 37, may katalo na ito nga makita na yun niya God's great woman, her confident in the power of God. Lord God. At tayo confident na kanya pang nakabalay ni Diyos. At tayo pang nakakontento na. Muna nga nakita kayo, at tayo compassion na. So gaya ko muna, madaang ka iti compassion, madaang ka iti asim, kadagiti at adi po ni Diyos. Hamo isuta nga pagsawsawan, hamo isuta nga irurumen, hamo isuta nga nagyay ilang iten. Ngayon ko na, dahil awan ki, atal na dahil nga pastor, kinderlagan kinalpasan, hamo kong ko na, gamin, nagiti at alipon iti Diyos kakabsan. Kuna kayo, haan ng ordinaryo lang hindi pa nakayap na, ludigit na gito'y talaga nga inayaman ni Apo Isuda, at adal mo ganawan iti adal mo, iyaman na ka ni Apo. Adda, iti-respeto na. So, her compassion to the prophet of God, may katuwa nga makita ka rin dyan, na inanayay nga God's great woman, her contentment, ka rin dyan, provision, iti Diyos kenkwana. Ket di may ikatalo makita kenkwana, from verse 18 to verse 37, her confident in the power of God. At di confident na kaya man nakabalik ni Diyos, hindi ba ni Elisha, na isunag ng aganak, agbalang di siya po, umaragot kanto mo na, iti may isang anak, inikan iti Diyos, iti anak na ito Kahit hindi nga inikan iti Diyos, anak na ito gimagkang nito yan, dahil iwan ko obey, simurok kinitatang na, nga napahan ijay kalkalon, mapanda agani. Kahit hindi agdada yung kakalkanunan, kakabsatkat, kuna na yung obey, itiulok, kasagit, itiulok. Kuna mo tigitatang na, kuna na yung tagagula, alam na obey, hindi pa isaklot ni inana. Isungan o sakit ti anak. Ti pangipananda, kaligitang anak ikita kininanang. Ninanang iti mga iwan, tiyarak na gadi. Katuan. Uray hanga maturog, di nanang masakit, di anak. Yung itatang mo ito pa, sige, madurugak, pakamuka din ang. Kuyatin nakit din, umimpagkan turata. Pero ninanang, at dyan hindi ko nakakasi na. So kung hindi asawa na, pagkadal, tama? Nang baong belan ka ng bagkat, kapay na nga, asawa niya ng bagkat na napanagitwal din asawa na. Mudikat ko na niya kagawa ng pagkadal, hindi pa niya saklot, ninanang na. Hindi nga masakit na ito Pinagkat din yung nananang, na panaimpaita ka na kinarabit na kakwarto, yung kwarto ni Elisha, kat sana panisuna iti Carmel, na ayan da ito yung propeta iti Diyos, tapos nung mapanayaban kat kunanakat, mayagton dito, iti may isa nga kaduwag, iti pa yung mundiman na asno, apay, pagsakayan mi, ngayon kami ijay, iti tao iti Diyos, kat kunanaman, apay kumakamapang ka, hangalaw di ba nagina na, mapanak, kunana, mapanak, napanta, kat napanangin baga kakapsat ito Maginig, iigil, naging 37. Hindi ko na naging pa na. Tilay siya. Napan. O, di babae, napan, kinilay siya. And then, imbagana, di anak na. And then, the great woman, at iti confidence na kanina crisis, ha? And then,
inbaon na ni Elisha, kat di pa nagtalap na, iti Diyos. Kat itatarinoyin, kuna na, it shall be well. It is well. Nagigit isumbat na. And then she know that God would care for the child. At hindi niya faith na. Hindi nga napanan, kuna na muten, kuna ni Elisha, kanini tagabo, umunakan ang kan. Alagang dito sa rubot ko. Kat ko na, isunto iti, iparabaw mo kada di ubi. Di imunan, si marunungot ni Elisha, kada di ginang na. Kung na di tagabo, awan, haang nabimudot na di ubi. Wala nangyari. Napanday ito nga Elisha, kaya yung ipanunod ito ngayon na, hana ka nagsusokan. Kung nanagat, di mawat ang kiniapos, tapos matay pa lang mo, kinalanahan ko na. Yung adalan confident na. Kaya pa nakabaling di Diyos. Hanga nagpaling yung pamati na. Napanday ito yung Elisha, kung nanagat, pinakliban na ito yung ubing, inigaman na di ima na, ay Europa na kanda Europa na, pinakliban na ito, kini nga pinakliban na ito, karasat, ang hindi ko na tinumudo kay ubing. Kahit nangasawan, lagdaan, itibiyag. Inalan ni Elisha na ito yung ubing. Remor ka manipin niya kwarto. Napan ang inted, hindi nanay na. Glory to God. So even there, did not destroy her faith. Okay? So uray niya man niya crisis ko may itibiyag. Itimay sa katao, lalo na kitiran nanang. Hanga kumapoy, hangay nga dudua, hangay nga butay. Hindi ka, faith kayo talaga, strong, lagta, faith kayo, kasi ang confident kayo, iti pan nakabalin niya ako Diyos. Amen? Di karasyon yung hangay umay kayo ditoy, hanga lang ang tugaw, hanga lang ang dagngam, at tungpalang aranidam, nagigisaw tiyapo, ngayon kayo, lamang mangagan malayday kinagang tiyapo. So dahil yung ubing, nagbiag by the power of God. So makita ka na dyan na ina, kanilo nga ba na nakita baga ka tayo, kapsat, as God's great woman, nakita tayo yung atyana silin na, ulitin, have compassion for the prophet of God, may kadwa, natandaan nyo, bagayo, her contentment, the provision of God. May katalo, her confident. Ang galing. Awan di nagdalagan na. Uri umay di niya crisis. Uri umay di kinakirang. Awan di ba nagdalagda? Adalat na niya, panakakontento na. Iso niya kung nagkakapsat ka, hana ay magbaga na iso matatawanan. Nudi ka, agyaman ka no anya di niya agdakan ka. Mabnot ka no anya di niya agdakan ka. Hamong aspiran pay, nagkunam, adaan na punong kayat ko pay, ano kumapay, hamong aspiran na ino, di ka na nga, mukontentukan no anya, dahil chay, inpaal, itiawagan ka, kaintun makita iti Diyos, nga kontento ka, itiray ka, hamong nga masuruan iti Diyos, hamong nga malimitaran iti Diyos, no kasanutin na aramigan kayo ka, no di ka na, dahil ito yung anak ko, makontento na ito, and then I will continue to bless her, and I will continue to prosper her life. Amen? Kasi kayang ka sa makontento ka. Gusto nga minsan among ay-ayan kay kabaging. Look at this, bahat din yung babae. Di bahal mo, hana ay din yung bagina. Hana kang inong ko na nga, mangutang mong namin, di asawa siya, kung nagbayad ito utang na. Inong ko na. Nudikan ka kapsat. Nagtalilaglag ta. Itinabuto pa nakikita na itimata na iti Diyos. Glory to God. So, dahil hindi nga babae, awan iti pinapawasol na, hanagin magbaga, hanagin kinong ko na, nga nagbalin nga malas, ay propeta nga napad, iti balay na, haan, nudikit nagtalina iti pagmati na, at iti confident na, iti pa nakabalik ni Diyos. So with us, kakapsan. Di dyan nga takit kwa na, di kita luhan nga nakita tayo, masapo nga may mula kayo lalo,
nagitiitin na. So nagitiin na, katakanyayo nila, tangamin. Da kayo iti makarit na kayo iti makakita, no anya iti problema, ito nagiti pagtainganan. Well, walang magbuwan, nagluto ka, lakay, o malimbagas. Sige makakita, kahit ko lang natuwa, kahit naglalo pa nga nilimbagan, kung natuwa niya lakay mo niya. Tiin na, isunod yung makakita, no anya iti awad yung iti pagtaingan. Eh, dami ka nila laki, sige, mga kamlakit niya, okay na. Walang problema. Nagtrabaho na laki, di mo kira, walang problema. Pero yung mga ina, lahat ng mga pangangailangan sa loob ng bahay. Sunod duman, nusagsaka sa lupon, itinabadin, ibagasin niya, pagbagasan dan, aglagaw dan. Yun, no. Hantay laglagaw. Makontento tayo. Mabnag tayo. Tako na tayo. Remember this. This is my experience. You cannot experience God's blessing if you are not empty. So bago mo ma-experience siya, ang blessing ni Lord, dapat empty ka muna. Amen? Empty ka muna. So ito na empty ka, wala mo, thank you Lord, empty ako. Mukha na ako. Ipahay mo nila sa bulan, and then the Lord, i-pour out naman yun. Kasi niya kakapsat. So dahil nila sa ating Diyos, kakapsat. Hindi kong muna, a mother's faith rewarded. God's, reward na, God answered this mother's prayer. And then, He has answered the prayer of many mothers. Diyan itinamangunan na. Sa lunsod ko kanya ikanta. Sa lunsod, natagitian na. Is your mother praying for you? Papatalya ko yung nanang iyo. Is your mother praying for you? Sa tinuward, dito eh. Wala na. Nasumbatan. Hindi kararag na. Kararag na, ikararag na dyan anak na. Gusto ka ni nanang, dapat ikararag mo na. Amen? So, nagigay, itin. Lahat yung palilipatan, naroon kayo nga nananang, manila yung ginagana ko. So, itiabot ng meditation, hindi ko mong gawin. So, once again, Happy Mother's Day, kalagitin ng nanay. Thank you so much, Pastor, for that very inspirational message.